kapit ng ano, 2024. Anong prediction mo sa darating na taon? For the year 2024, according to the pongsoy, no, sa astrology ng mga pongsoy, uh, dragon is a good sign of luck or a good luck or money, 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 sabi nga daw nila. Although, sa akin kasi medyo may nakikita ako ang elemento ng, may, may element ang pasok din ng taon ng 2024. Magiging maunlad, maganda ang ekonomiya, sabi nila, sa pongsoy. no? Uh, pero may mga problema akong nakikita, lalo-lalo na ang mga ugali o pag-uugali ng bawat isa. May mga nakikita akong lalabas ng mga traiduran sa taon ng 2024. Dito rin, mapapolitika, private sector, uh, basta merong gulo o merong titong natin parang traiduran nga na tinatawag. May nakita akong dalawang bansa o pwede rin makaranas ang Pilipinas, sana hindi naman tsunami, may kinalaman sa tubig o problema rin ng tubig. Papasok din tayo sa larangan ng titawag nating isang sakit na maaaring dumating pero hindi ito magiging dahilan ng lockdown. Okay. Pero may kakaiba na maaaring maranasan ang mga tao na kakaibang sakit na ngayon lang ata makikita. No? Uh, isang bakterya na pwedeng sumama sa tubig o sa ating balat, sabi rito sa baraha. And then, problema rin ng mundo na na isang kinikilalang isang tao na maaring mawala o magkaroon ng malaking karamdaman at ikamatay. Pwede siyang leader pangulo to, o leader. No? And then, merong isang leader din na maaring bababa sa kanyang pwesto. Sabi rito sa, sa baraha rin. May nakikita akong eroplano na paarang dalawa ang magkakaroon ng problema sa paglanding yon. Wala sa itaas ang disaster pero nasa ibaba ang kanyang pagka makakaranas ng aksidente ang dalawang eroplano na 'yon. Ang tao rin kailangan talaga mag-ipon, real estate. Sana uh, hindi rin ako magkamali pero I hope na maging matagumpay ang logistic, ang real estate, lahat na may kinalaman sa panlupa. Medyo magiging maganda rin. Services, pwede rin naman. Kubangan uh, necessity naman talaga ang food, no? And then maraming maaring magtagumpay kasabay ng mga tagumpay ng mundo ang nakitaw ng ating mga disaster. Sa akin kasi, paulit-ulit kong sinasabi yung disaster, ano na yun eh, parang... Bahagi na bahagi na yan. Ang lindol, uh, kung totoo nga, ayoko na mag-predict ng lindol kasi talaga magkakaroon pa rin naman tayo ng lindol at sa iba-ibang panig ng mundo. Uh, makakaranas ng drought. May nararamdaman ako ng drought. Nagtatuyot sa ibang lugar o sa ibang bansa. Uh, meron ding, yun nga yung tsunami ang isa ko sa nararamdaman eh. Ulitin ko, may mga bulkan pero sa akin normal na rin kasi meron tayong ano, alerto sa taal. Pero may isa pang bulkan na parang nabuhay. Okay. No? Sabihin medyo gigising ang natutulog na bulkan na ito na dati nang sumabog sa sabog uli. Pag sinabi natin yan, yung mayon kilala na natin yan na active, active volcano, ang tal active yan, talagang puputok at puputok yan. No? Mm -hmm. uh, yung sinasabi kong yung nanahimik, dating nabuhay, biglang nanahimik, ang, ang nakikita ko sana, hindi mangyari yung Mount Pinatubo mm -hmm. na maulit. Pero, may posibilidad na biglang maging aktibo ito. May nakikita ako sa bandang vulkan na papunta pa na medyo may kalayo. Pero ang vulkan ang gagaling sa, sa tubig na maaring merong activity, activity na mangyari. Ang sa sa dahil nga sa isang dalawang bansa na maaring makatulong, magiging bahagi ito na magkaroon natin ito parang pananahimik muna o reconciliation na tinatawag. Ang kinakatakot ko yung ano, yung gera na sumausaw ang isang bansa. Mm. Na Asian country ito na maaring sumausaw. Kunyari, eh uh, imbis na inaayos na sumausaw, isabing sabing kumampe. So naging parang tatlong bansa ang nag ng na ano, nag-aaway, no? Nakikita ko Subhani, ano, uh, president uh, Biden ng US. Ay, medyo ano, kailangan talaga ng total ano. Yeah. Kasi baka 'yun ang maging dahilan din ng kanyang pagkaalis or pagkapalit. sabihin pwede siyang hindi ko sabing tanggalin, pero yung health issue niya, yun talaga ang magiging dahilan ng pag-alis niya sa kanyang posisyon. No? O may gulo sa ano, nakikita ko pa ang gulo sa, sa Amerika. ha? Huh?